Mga ka-Simpol, ang lulutuin natin ngayon ay paborito ng mga tabatchoy, ang batchoy. Simpol, luto na So ano ba talaga ang batchoy? Ang batchoy nanggaling sa Chinese na ba from the baboy and choy meaning liquid or water. So basically, pork soup talaga siya. Pero for today, yung gamit natin ay chicken bones, so mga backbones, wing bones, yung mga usually natatapon natin na parts ng chicken na wala na siya masyadong laman, pero nandun ang linamnam. So ito, nagpapakulo ako with little onions at saka chicken bones. So tingnan natin ha, di ba may nakikita tayong nasa taas, namumuong mga dumi-dumi. We just scoop that out to be able to get a clear stock. So ito na yung magiging base ng ating soup, no? So siguro mga 30 minutes, 45 minutes pwede na siya. But if you cook it a little bit longer, mas masarap siya. So dito mo na pwedeng isabay na pagpakulo yung mga pieces of pork meat, yung mga laman loob, hanggang lumambot. At yung pinaglambutan mo, yun na rin yung gagawin mong sabaw. Pinaka-importanting part, ang ating soup. So tatanggalin na natin yung mga bones natin. So very simple, pag kayo gumawa sa bahay, damihan nyo. Pwede naman, kung ayaw nyo magpakulo ng bones, gagamit kayo ng mga instant powders, cubes, whatever. Sa inyo yan, pero iba talaga yung lasa ng totoong buto-buto yung pinakuluan mo. So you can strain it. Pwede mo nang hayaan na ganyan. And what gives the batchoy its distinct flavor is yung tinatawag na ginamos, yung parang bagoong na isda. So, kasi nandito tayo sa Manila, hindi naman tayo maka-access masyado ng mga yung bagoong na gamit talaga sa Iloilo. So, yung gagawin natin is, titimplahan lang natin siya ng bagoong na isda. Yan. Just a little to give it that distinct flavor. So, sometimes medyo malansa siya, di ba? Just keep on boiling it. The more it boils, nawawala yung lansa niya at natitira yung kanyang linamnam. So, patience is the key. Then, you season with a little bit of salt to balance. So, hindi natin kinukuha yung alat galing sa bagoong na isda. Kinukuha lang natin yung linamnam niya. So, let it boil a little bit more para mawala yung flavor. And, meron tayong miki noodles, yung nabibili lang sa palengke. So, you can either blanch it. Ito siya, binanlian na natin, napakulo tayo ng tubig at linuto siya very quickly, around 2 minutes. And, strainin natin yung noodles. Lalagyan natin ng slices of pork. So, usually pag bumibili ka dito sa mga batchoyan, ready na siya. Lagyan mo ng laman loob. Ito, meron tayong pork meat. Meron tayong konting atay. Meron tayong konting yung Baguio cabbage. Lalagyan natin ng konting spring onions. Ito, leeks. Lagyan natin ng fried garlic. Then, once everything is ready, all you do, pag nag-order ka, may humingi sa'yo, bubuhos mo lang yung inyong very hot soup stock over your noodles. And, of course, pwede bang batchoy na walang chicharon? So, mag-crush ka ng chicharon over. And, pag special batchoy, you have a freshly cracked egg. Kasi sobrang init pa yung ating soup. Then, we add our egg. Then, freshly ground black pepper on top. Tapos na ang inyong batchoy. Batchoy na batchoy talaga. Simpol! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumami ang ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.